Malakip na ang Balik Islam Desk sa Interim Moral Affairs Office subay sa Davao City Executive Order No. 68, Series of 2021, human giuyuna ni Davao City ug Vice President-elect Sara Duterte Carpio ang gisugyot nga integration program Balik Islam ni Task Force Davao Commander Colonel Darin Cumia. Sumala ni Colonel Cumia, padayon ang iyang pakigpulong sa mga Moro Deputy Mayors kabahin sa integration program aron matabangan ang mga Balik Islam nga dili pareha ang madawat sa sigutan ng benepisyo. Dili sab mahatagan og card sa National Commission on Muslim Filipinos kon NCMF ang Balik Islam. Positive naman yung response ng Office of the City Mayor kung saan gitagahan na itong mga kopya itong mga member ng Balik Islam Council nung signed document from Mayor Sara. Ang unang kinausap natin is yung mga 6 deputy mayors and ng Muslim communities plus the 5 deputy mayors ng IT communities dito sa Davao City. In effect, nagkaroon kami ng monthly meeting. Nagkaroon ng pagkakataon na mag-discuss about Balik Islam. Yun yung nag-phone sa atin na pag-aralan kung paano natin i-integrate yung Balik Islam community na nandito sa Davao City doon sa Muslim Affairs Office kasama ng 6 deputy mayors and the 5 IT deputy mayors. In effect, ang tinitingnan natin ang gulo kasi ayaw natin may maiwan na sektor sa ating mga vulnerable communities. Giban na ba na ang 3,500 hangtod 5,000 ang mga Balik Islam sa syudad? Itong mga Balik Islam, ito yung mga dating Katoliko na naging Islam because nagpa-convert sila here sa locally and even yung iba sa abroad, Saudi Arabia, Afghanistan, Middle East in particular. And pagbalik nila rito, medyo yung fundamental learning nila about Islam, kaya pagdating nila rito, hindi nila nagagawa. It's because one, ang nagagawa lang nila is pumunta sa mga mosque para mag-pray because religiously or through religion, doon sila nakakapag murag nag-practice sila ng pagiging Muslim nila. However, culturally, hindi sila maka-join doon sa Muslim community. It's because they are not Muslim, they are not born and raised as such. In fact, hindi na rin sila makabalik sa Christian way of life nila. It's because Muslim na sila. So, in effect, naiiwan sila sa gitna, naiiwan sila sa lower curve. Buot ni Colonel Cumia nga mahatagan og atensyon kauban sa lokal nga gobyerno ang naisgutang sektor o kinahanglan nga dili pasagdan sanglit sila ang posibleng daling malimbungan ug matintal sa teroristang grupo. Magiging prone ito later on, sana hindi, sana mali ako, prone sa radicalization. And alam naman natin na itong mga local terrorists, yung mga terorista, ay talagang nag-recruit ng mga locals and they really wanted to radicalize para nang sa gano'n yung post nila makapagpatuloy dito sa Pilipinas. So my understanding, yun yung naging concept. And then that's why we came up with a proposal to the Office of the City Mayor. Sumala pa ang mga Balik Islam, gitugutan nga makaampo sulod sa moske apan wala tuguti nga makahimamat sa puro nga mga Islam. Gikalipay sa lokal nga gobyerno ang inisyatibo sa TF Davao Commander uban sa pipila ka mga Balik Islam ang gisugyot nga integration program. Busa, nagpasalamat si Colonel Cumia kang Mayor Duterte Carpio nga giuyunan niini ang ilang sugyot sanglit dako sab kining tabang alang sa komunidad. Nang hinaot sila nga unta ang integration program, Balik Islam mamahimong modelo alang sa ubang lokal nga gobyerno sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.